see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Tapos naman mag-dinner yung mga bata tsaka si Jan. Toast and eggs lang sila tonight. But tomorrow, ito yung aming lunch slash dinner. Ito yung beef casserole na gagawin kong caldereta. So, ipe-prepare ko na siya tonight. Then, bukas ko siya titimplahan. So, na-pre-fry ko na pala yung carrots. And, ayan na yung ating patatas. After nito, isi-sear ko naman yung kinatong beef. Then, palalambutin ko siya sa pinakamahinang init ng aking induction. Then, itutuloy ko bukas ang aking pagluluto nito para kunti na lang ang gagawin ko sa kusina bukas. Wala na bang kalat na mga balat. Balat yung pinagbalatan ko nito para malinis na dito para kasi meron pa akong gagawin bukas bago ang aming pag-alis. Kasi bukas na kami alis, bukas ng gabi. Ayan. Happy Thursday! Kung may naririnig kayong maingay, nagkakat ng grass si Jan. And eto nakikita nyo, dadalhin ko to sa laundromat. Kasi kung maalala nyo, nung Tuesday, sabi ko sa inyo, maglalaba ako ng mga beddings. But, nagsuggest si Jan, ngayon ko daw gawin ngayong Thursday. Kasi hindi na namin hihigaan. Kasi nga, mamayang gabi, ang alis namin, magdadrive papuntang airport. So, sabi ko, yeah, it makes sense naman talaga para malinis talaga yung bearings, hindi na namin tutulugan. And kung makikita nyo, yung ref namin medyo nakalabas kasi nilinis din namin yung likod. Yan. Then, kahapon, yan, naglaba ako kahapon, 2 loads. Inubos ko yung laban. Ito na lang talaga yung natitira. Tapos, yung towel ko, nakaligo na ako, yung towel ko nandito na. Yung towel nila, hindi ko pa nilabhan. Hindi ko pa isasabay dito kasi hindi pa sila naliligo. Mamaya na lang kasi pwede ko naman laban dito sa washing machine namin tapos ihang dito sa loob. Kasi mamaya pa sila maliligo so hindi ko na masasabay. Kasi gusto ko walang labahan pag alis namin. And eto yung pinapalambot kong kaldereta kagabi. Ngayon ko siya itutuloy. Time is 11:25. So magluto na ako ng rice para may rice na tayo for lunch. Kasi eto lunch slash dinner na tong lulutuin ko. So yun guys, ang aking kaganapan today. So, 4 cups yung isasaing ko. Okay, tayo. Then timplahan ko na to. Basta pa yung buhok ko. I-straight ko to mamaya. Hindi ko na blow dry kasi i-straight ko siya. So, gusto ko siya matuyo na yung natural na tuyo lang ba. Kasi mamaya gagamitan ko na siya ng heat. Itali ko muna. Tomato paste. Meron pa ako dito. Gamitin ko na rin ito. Lagyan ako ng tomato paste. Wala tong tomato sauce. Tomato paste yung ilalagay ko, guys. Pero minsan, gumagamit ako yung malalaking tomatoes, yung nasa cans. Hindi yung dice, yung malaki talaga.
pickles. So, depende sa inyo. Wala akong, sukatan. Hindi ako nagsusukat pa nagluluto ako. Tansya-tansya lang. Alam niyo na yan, yung mga matagal na sa akin nanonood. Then, liver spread. Malambot na yung beef na yan. Dalawa ang ginagamit ko. Isa na lang ang meron tayo. Tingnan ko, baka nasa check ulit ako. Hindi ko to pinapakita kayo dyan na gumagamit ako nito. Kahit sa mga bata. Kasi hindi nila magugustuhan. Pero sarap na sarap sila. Ito yung nagpapasarap doon. Isa to sa nagpapasarap sa ating kaldereta. And slow cook lang talaga yung pagpapalambot. Yun ang isa pang sikreto para maging masarap yung inyong calderettes. Ilalagay ko na yung lalabas ko na to. Ito yung ating prinitong carrots tsaka patatas. Para lumambot na rin siya. Kasi yung karne, malambot na yung karne. Timpla na lang talaga ang kulang dito. Hanap ako ng ayan. Na tayong nakuha pang isa. Ito naman is yung brandies. Ayan. Yung isa is si Argent. Para habang nasa laundromat ako, pag gusto nilang kumain, pwede silang kumain. Mas gusto ko ang kulay ng liver spread dito sa Argentina kaysa Pure Foods. Parang siya, maling yung itsura niya. Ang sarap nito ipalaman sa sa mainit na pandesal. Wow, ang lambot nito. And toyo, konting toyo. Nilagyan ko na to ng pampalasa like Vegeta. Or pwede man na beef cubes. Then, malambot na to. Maglagay na tayo na Split off again? na. Look at your head, Han. Forehead. What's wrong with it? It's like you have a ash. Like an ash. Stop crying. Well, I never touched you last night. Yeah, because Dad, you would No, Peanut, peanut butter. I like glazing stuff because you know I'm starved all the time. Dad, Must be the fridge then. Dad, And then she started. When are you going, bro? I'm just finishing this and then I'm going. Where are you going now? To the farm wall. The farm? Okay. Doon naman siya sa farm Dad, magka-cut. I was punching. Have you done the bay? Yeah. Yeah. Tapos na rin siya mag-cut sa bay. Punching him and just. Set out high, done all that. You done the hay? I'm going to the farm too. Punta ko ng farm din pala. Bago ako punta ng laundromat kasi kunin ko yung bedsheet na ilalagay ko dito. Bago yun, lalabhan ko. So, ilalagay ko yung bagong bedsheet. Pepper, pepper. Masarap nito may chili flakes. Kaso, si Johnny Boy, ayun yung maanghang yung kaya ang nilalagyan ko yung akin na lang. After, kukuha ako. Ipapa-reduce ko pang konti yung yung liquid or yung sauce. But before that, lagyan ko muna siyang konting sugar. Konti lang. To balance everything. Ayan. Isa pa. Isa pa. Ayan na. Tansya-tansya lang talaga. Ina-eyeball ko lang yung aking mga niluluto. Tapos cheese and
O, diba? Kunti lang yung aking ginawa ngayon dito sa kusina. O, lagay na sa bin. That's me. And si Zach, iba-vacuum niya yung couch. What did you say before, Holly? You already dust the TV. Sabi ko, i-dust ulit. Dinas niya, when did you do it? Yesterday. Sabi ko, i-dust ulit. Maglagay na tayo ng cheese. Kasi malambot na yung curd tsaka patata. And na-reduce na din natin yung sauce. Diba? Ang tagal natin itong pinalambot. Yung kaldereta guys, luto na to. Yung rice na lang. Dito si Sak, itry niya daw. Garlic potato. It's hot, very hot. Just have the sauce first. Very hot. Hot, blow. See, I told you it's hot. Good. Sarap. Oh my God. Ito yung mapaparami ang kanin kasi yung sarsa, ulam na, sarsa pa lang. Okay, lagyan ko ulit ng cheese at tapos takpan. Ayan. Punta ko ng farm. So, may lunch na sila. Dahil kung ngayon ko ito ginawa, matagal ako pa nagkakaldereta, matagal ako magkaldereta. Kasi gusto ko slow cook yung pagpapalambot ko. Kaya sinimulan ko kagabi. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Gasa ko na yung pinaglutuan ko. And etong rice. Okay na to. Pero wag ko na lang i-off para mainit yung rice. And ayan, sabi ko sa mga bata, kung gusto nilang kumain ng lunch, kuha na lang sila dito. Alright, punta na ako sa laundromat. Si Holly gusto nang kumain. Bigyan ko na raw siya. Ask the boys! Hindi talaga dapat tayo makaalis-alis. Mag-aalauna na. Who wants to eat lunch now? Zach just wants a little bit. He doesn't want any. Oh, Kuya don't want it yet. Alright. Oh, sarap naman. Parang gusto ko rin magdala. Dala kaya ako. Kainin ko sa car. Kasi ano na. Para mamaya, kunti na lang kainin ko. Diba? Nag-jacket na ako kasi malamig sa labas. Oh, Baba. I'll bring my own. Oh. Naka-PJs pa yan, oh. Thank you. I'm gonna get mine too. Thank you. Thank you. Hot, ha? Still a bit hot. Told you. It's so good.
gonna wait until it cools down. Are we having this for tea too? Yeah. I'm just gonna get something to drink. A little. That is good, Mum. Mum, Ito yung akin. close that. Ah, kuya, sakto? Yeah. He just wants a little bit more. Call him now here. Zach, clear Zach! I'll have to cook more rice for later. Oh. Zachary here. Yes, Zach. Bigyan ko ng chili flakes mo. Okay. Do you put cheese in here too? Mm-hmm. I said a little bit, Mum, not a lot. That's not a lot. That's mine. Hindi mo kalukuhan. Sabi, eto yung kinukuha yung akin. Lagyan na. So, hindi na ako kain mamaya. Ito na yung akin. Ah, diba? Hanggang bukas na to. Ay, ang boys ko ayaw pumamit ng fork pag rice. I do. Yeah, you, but the boys, even daddy. Good. Alright, see ya. Bye. Bye-bye. Where are you going? Laundry. Ito yung baon ko. Diba? Even though it's just food, it looks so pretty and smooth. Wow. That. Alright, na pala ako sa farm. Para kunin yung bedsheet. And minove na ni Jan yung cows doon sa dulo. Doon. Tapos may nilagay siyang hay doon. Tapos yung horse, wala na dito. Nandoon na sa trainer. Ito yung bago kong fitted sheet. Tapos ito yung quilt. Tapos pillowcases. And ito yung malaking pillow. Pang design ba sa bed. So, labang ko mga to. Except dito. Alright, let's go. Dito na ako sa laundry mat. And wala akong makita ibang car. Ako lang yung nakapark dito. Tingnan natin. Ay meron. May nagda-dryer. Right. Ito ko yung iba. Gamitin natin yung 18 kilo. Ayan. Ay, meron. Nasaan na yung may-ari nito? Ay, isa lang. Gusto ko kasi ito kasi malaki. Itong isa. Nasaan na yung tao? 사랑이라고 말하고 싶지만 Maybe that's just who we are Crazy how we come so far 의도치 않았던 속에 빠져버린 나
wala pa yung may-ari niyan. So, ang ginamit ko is isang 18 kilos and 13 kilos. So, hindi ko na kailangan gumamit ng detergent dito kasi meron na siyang detergent. So, ang ilalagay ko na lang is yung fabric conditioner. So, ito yung ilalagay ko. And ayan yung detergent dito, liquid detergent. Meron nang nakalagay. Automatic na siya. So, ito na lang ilalagay ko. Buti na lang, nandito yung may-ari kasi hindi gumagana yung card. Coins lang ang ina-accept niya. Eto, card. So, okay na. Ito na ako sa card. 22 minutes siya. So, ito na ako sa car. Kain ako. Then, after nun, i-dryer. Yung dryer yung matagal. 24 minutes at ang dryer, 27 minutes. Alright, guys. Kainin ko yung aking dinalang lunch. And dala ko rin yung aking laptop kasi nag-upload ako. Ang hina ng internet namin. Ano na yan, guys? Pa 2 days na to. Pa 2 days na lang upload to. Yung mga bata, sinasabihan ng daddy na mag-change kami ng internet provider. Kasi nga, naglalag. Pag naglalaro sila, naglalag. So, naiinis sila. Kaya, ang tagal-tagal ko makapag-upload. Dapat etong vlog na to nung kahapon. Yun nga lang, hindi ma-upload ako. 89%. 89% pa lang. So, 2 days na siya, guys. Alright. Nasaan na yung aking pagkain? Kain na lang tayo. Buti na lang talaga nandito yung may-ari kasi nililinis nila to. Wala pa naman tayong cash. Meron dito pero hindi ko alam kung enough. $14 kasi yung 18 kilos. Tapos yung 13 kilos is 13. So $1 lang yung difference. So doon ka na sa 18, di ba? Malaki pa yung machine. Mas madami ka pang malalagay. Okay, kain tayo, guys. Laway na ako. Ang lambot. Si Jen sumubo dun sa kinakainan ni Holly. Tapos na akong kumain and tingnan nyo, may tira pa akong rice which is good. Busog na kasi tayo. Ang kinakain kong rice is shirataki but today, ito, hindi na ako nagluto ng shirataki rice. Kasi ngayon lang naman ako kumain ng rice. Usually talaga shirataki rice na ako. At kanina, hindi na ako kumain. Alright, guys. Tingnan nyo naman to. 89%. Ilan ba sabi ko sa inyo kanina? 89% pa lang. Ay, lahat mahina ang net. Kinunik ko siya sa aking phone. Ay, nako. Parang mas mahina pa to sa pagong. Guys, i-follow nyo yung kapatid ko sa kanyang reels. Kasi tingnan nyo, nakakatuwa si mama tsaka si papa. Ay, mautak. Ang cute ni mama tsaka ni papa. Yung Bicolana, guys, sa reels. Ang cute ng dalawa. Buti na lang, game na si papa. Dati ayaw ni papa. Si mama sa akin nga, sa vlog ko, hindi masyado si mama Iba si mama. Ang tawag yung mahihain si mama pag sa vlog ko. Pero pag dito, may lines pa siya, ha. May lines, may action, may action. Kasi nagbabardagulan sila ni papa. Ang cute. Panoorin nyo, guys, yung Bicolana. Nakakatuwa yung dalawa. Alright, mamaya. Tapos na yung nasa baba. Nasa dryer na pala ito, guys. Hindi ko na kayo na-update. Yan. So, tutupin ko to. And meron pa tayo dito isa.
Hearing you pray in the evenings. Okay, tapos na ako magtupi. Ayan yung first basket. Second basket. Okay, uwi na tayo. And ayan yung ating basket. Okay, uwi na tayo. Pala tayo sa bay shed. Well, wala pang shed. Update lang kayo kung ano na yung mga nagawa dito. Ayan. Nagbutas na sila dito ng paglalagyan ng mga poste. So, 1, ilalim 2, 3. Nung unang pagpunta ko dito, hindi ganun kalalim. Tapos may nagpunta dito sa council. Chinek ba? And then nag-request sila na dito rin. Kailangan din daw dito sa gilid. Kasi last time, hindi ko lang kung na-vlog ko. Last time, meron dito, maliit lang siya na butas. Or mababaw ba yun? But, ayan, update dito. Ayan pa lang guys. Kasi before walang butas dito sa gilid dyan ba? Dito, tsaka dyan. Tsaka doon. Ang meron lang is dyan sa harapan. Basta na-vlog ko ata yun. Dyan. Tapos nung may nagpuntang from council para i-check yung pagbubutas dito or paglalagyan ng poste, nagpadagdag sila. So, ganun sila ka-stricto. Kasi before wala to dito. Yan lang yung nakita ko. Basta makikita nyo rin yun. So, yan. Kailan pa kaya ito matatapos? Ready na yung shadow. Itatayo na lang talaga yan. Kaso nga, may mga inspection pang pupunta dito para i-check kung tama ba yung mga pinagagawa dito. Alright. Bye guys. Here's a Rashi now. Yeah, I got your Rashi from the caravan. Okay, lagay ko na tong, Wait, Rashi? put away ko na to. I didn't even. And, That's Rashi. yeah, that's daddy. Alright. Naliligo na yung mga boys. Well, si kuya. And si Jan, mauna siyang kumain kasi sabi ko kumain na sila ng maaga para makapaglinis na ako dito sa kusina. And eto, nakaligo na rin. Ready na. Ano pa lang guys? 5 minutes to 6. And chine-check ko yung aming mga luggage. So, yan. Yun, okay na yun. Good to go na yun. Ilalak na yan ni Jan. Then, hinihintay ko na lang yung kanilang towels para labhan. Para ihang ko dyan. Ayan, kumakain na sila. Kumakain na yung boys. Magsi 7 o'clock na pala. Si Kuya tapos na. And, ready na sila. Nilalak na ni Jan yung kanyang luggage. And, ayun na pala yung ating nilabang kanina na beddings. I'll And- keep brushing my hair. Nilalabang ko yung mga towels at saka yung mga tirang damit na hinubad nila. Ready? I'm so ready. Yeah. I can't 8 o'clock. 8 o'clock pa lang. Yung boys, ready na rin yun. And eto, ilalak na rin to ni Johnny Boy. Yung sapatos ni Holly, tsaka ni Jan nandun na. Yan, yung sa boys, may ilalagay pa ako dyan yung mga, ano namin sa, yung toiletries. Nalagay na pala sa car yung luggages. Eto na lang. Yan. And yung susutin ko sana sa airport is, eto ba, papuntang airport. Kaso ayaw ni Johnny Boy kasi may initan daw ako. So, ngayon, ang gagamitin na lang natin ay, eto, plinansya ko yan. Pero ilalagay ko muna siya sa hand carry ko.
Kasi upo lang naman tayo sa car. So, eto muna yung susuotin ko sa car. Eto. See. Baka ito na ewan. Depende. Tapos ito yung ating laptop bag kasi nandito yung laptop ko. Hindi ko dadalhin yung Neverfull. Yun kasi lagi ang aking dinadala. Tapos ito ilalagay ko to dun sa luggage. Tapos may balabal tayo. In case lamigin. Meron ko dito. Natin ilagay. Si Jang gusto nang umalis ng mas maaga. Original plan, 10 o'clock yung alis namin. Pero ngayon, nagbago na naman isip niya, 9:30 na daw. Ilagay ko yung aking mga guide dito. Kinuha ko lang yung... So, ilalagay ko dito. Ito yung ating skincare. So, ito dito ko na lang ilalagay yung aking. Alright. Yan. Ito. Yan. So, ito yung pang ano natin, pang beach. Beach bag. Nabili ko to sa mga reseller. Ayan. Tsaka ito, cutie-cutie lang. Ayan. Tapos ito yung panglabas-labas na bag. Ayan lang ang laman nito. Ito, hindi ko na ito kailangan. Ano pa ba? Wala na. Ayan lang. Kasi ito, dito na lang muna. Kunin ko na lang siya pag kailangan ko. Di ba? May alis pa dito. Then, sunscreen. Nandito na lang to. Sangkat natin. Nalagay ko na lang dito din. Yan. Okay na. Tapos. Ang gaan. Ang gaan niya. Okay. Hintayin na lang namin yung oras. Time is 8:30. And original plan nga, 10 o'clock yung alis namin. At si Jang gusto nang umalis ng 9:30. And yung dadalhin kong perfume ay eto. Si hand carry ko na lang to. Kasi hindi naman siya 100 ml. Lalagay ko lang siya sa Ziploc. Oops. And yeah, yun na yung ating hand carry. Lagay ko kaya muna to dito ang hat, no? Kasi gusto ko mag-hat. Black lang tayo. Ay, nakalimutan ko. Ito yung ipang-bibis ko. Bag. Sinipag ako. Pag hindi, ito na lang yung effort ko. Kanina pa to, pabalik-balik dito sa akin si Jan. Wala na siya magawa. Inip na siya. Gusto niya talagang umalis. Yung boys, relax na relax lang.
meron pala ako dito. Meron ako dito. Dinala ko to sa Pinas. Hindi pa namin nasusuot ni Holly. Yung twinning top namin ni Holly. Dali natin. Baka I'm just gonna change later in the airport. Just get on the road. We've got no, you don't, we've just got to be safe. No troubles down Wow, 10 o'clock the original plan, babe. You know, but yeah, we're going 9. Chargers, get all the there. I've got all the chargers. charges. Okay, kunin ko yung mga chargers ko, guys. Okay, alis na tayo. Right. What shoes you wearing? No, one Go, outside. can you go to the airport? Yeah. Time